Isa ang Andaya Highway sa mga pangunahing kalsada na nag-uugnay sa Bicol Region patungo sa Bisaya at Mindanao, kung saan libo-libong motorista at mga produktong mula sa iba't ibang bahagi ng Bicol, Bisaya at Mindanao ang araw-araw na dumadaan. Gayunman, isa sa patuloy na kinaharap na problema ng mga motorista ang mga sirang bahagi ng kalsada at ang mabagal, matagal na proseso na pagsasaayos sa ilang bahagi ng Andaya Highway. Kabilang dito ang Mauka Bridge sa bayan ng Lupica, Camarines Sur. Kapansin-pansin ang pagyanig tuwing dumaraan ang mga malalaking truck dahilan upang mabahala ang ilang motorista. Sa pagbisita ni DPWH Secretary Vince Dizon sa lugar nitong Enero na personal na naramdaman ang binansagang Mauga Bridge, kailangan umano isailalim sa rehabilitasyon ang naturang tulay sa lalong madaling panahon. Nauna nang sinabi ng kalihim na magpapatuloy ang konstruksyon sa Mauga Bridge pagkatapos ng Semana Santa. Gayunman hanggang sa ngayon ay hindi pa rin nasisimulan ang pagtatrabaho. Sa muli namang pagbisita ni Secretary Dizon sa Naga City noong nakaraang linggo, kinumpirma niyang magpapatuloy ang konstruksyon sa Mauka Bridge, ngunit sa ngayon ay hindi pa ito napopondohan ng pamahalaan. Binigyan diin ng kalihim na mahalagang matiyak ang sapat na budget upang maging tuloy-tuloy ang pagsasaayos at rehabilitasyon ng Andaya Highway. Mas malaking pondo para sa full rehabilitation ng ilang bahagi ng Andaya Highway ang inaasahang maibibigay sa 2027 upang mas mapabilis at tuloy-tuloy na maisagawa ang kinakailangang pagkukumpuni. Tuloy-tuloy yung pag-ano natin sa Mauka, merong work na nangyayari doon. Pati na rin sa Kirikaw, tuloy-tuloy din doon. Ang importante lang kasi is mabudgetan. Ang problema hindi binabudgetan in the past. So ngayong padating na 2027, yung full rehab, babudgetan na natin. Pero tuloy-tuloy yung trabaho dyan. Panibagong hamon naman ang kinaharap ng mga motorista sa Andaya Highway, partikular sa Barangay Kabutagan, Lupica, Camarines Sur, matapos mapansin ng news team ang muling pagkasira ng isang bahagi ng kalsada. Sa pag-iikot ng team sa lugar, kapansin-pansin na hindi napantay ang bahagi ng kalsada at lumitaw na ang maraming bitak. May ilang bahagi rin na muling bumaba na inuugnay sa patuloy na pag-ulan nitong mga nakaraang araw. Dahil isa ang Andaya Highway sa pangunahing daanan ng mga motorista at mga truck na nagdadala ng produkto mula Bicol patungong Bisaya at Mindanao, nagdudulot ng pangamba ang mabilis na pagkasira ng mga bagong ayos na bahagi ng kalsada. Bukod sa abala sa biyahe, maaari rin itong maging panganib sa mga motorista, lalo na sa mga dumaraang malalaking truck at mga biyahero. Eli Balbin, CSN.